do English. Diyan na ka na tuo. Oh. Yayay. Do not react para rin siya ma-CRY. So, parang isa hospital, kaya mong bisita ang si Bby Lansoy. Piniday? Oo ka na. Uy, ito ko man ba? Di mo na basta-basta. Yun na ang vlog. Okay. Nakari na dahi ka, ma'am? Hindi ako gidala ni Tu. Ito pag hospital na ako. So, meaning mo yung 1.4? So, mo yung hospital nga nagbatasa. Nagbatasa. Mga room na yung mga point. Huh? 0.6. Pila naman mo ka-adlaw din yung lots? Dulo na ka-adlaw mo. Dulo na ka-adlaw? Wala may ang dulo. Oo. Nag-hotel lang. Ma'am? Kung sa may imong feeling diri na? So, muna siya ang hospital. So, din na, muna siya ang hospital. Pili na sa kahigda live. Direk ka. So this meaning, is sweet sa one. Basic. Ang hero na lang ikaw sweet. Wala ko na Be. Ingani katong bed nga to. Hello, baby. Hello, oy. Naamoy ko sa inyong pink. If kung live patient ka ba? Tuwara. Dahil ka na saan mo plano mga anak sa Pilipinas kay this is not the place for you. And it's not bad. Na-cancel ba dyan? But it's not good for you. Na-cancel ba dyan? Kaya ikaw ang trauma sa mga sa bata. Yun mo makaya. Diyan saan man siya pag-communicate sa Dr. Ma'am Lots? Wala. Naging komot kita doktor. Dili siya kastulan ako nga. Ano siya? Ha? Little. Little English? Ako nga. Ano siya? Yeah. Little. Uy! Fever? No more. Okay. Thanks. Sige, pagin mo hawa ang eye contact ba? Okay. Thanks. Na? Palaban mo. Bagay ka, sorry na ko. Pero you don't look sick na yun na. Okay na yun. Ay, minawal mo ko siya mo. Ay, Ito yung buwan. Ay, naging ang gagawin sa mata. So, alam na ha? Kani karon si Lance kakaduhan na nabikil sa kanang mga kagaw-kagaw lot. Careful lagi mo na. Saks na. Lagi ko magsunod-sunod yun na. Kung di mo careful sa environment. Kaya lang pag ulit mo sa Pilipinas, bago kang helper, ang imong helper ang buhok din nila ipaputos. Anak ba? Tinaadyo. Every now and then. Say hi to my vlog! Paano man siya? Dirty. So do not touch anything. Tingin sa balay niya, no? Okay? Anything, bahala. Arya, oy! Diri kay. As in ba? Discovery period. Hindi na po siya nilino, pero Bakit mo kasamahin mo niya? Okay na siya dahil. mula kaani siya, kasukaunin siya na mula sige siya kuhan siyang laway. No? Hipon mo. Okay. Makabukter yun. No. Ay naman ka mga anak dahil. Ay, man, sorry siya. Ginhawagan. Sorry guys. Ay, sa katong kapangahon diha. Rated SRPG. Isimulak ko di ko. Sunod ani wa na. Dagan ni.
Pregnant. So yung sa Pilipinas, wala yung magaganda-ganda ni. Videoan na. Kay Ma'am. dili man niya ma-embrace ba kung sa ginaasa yung environment. So make the child Work. let advance. Let the child discover his environment. Kung gusto ka mag-club ng English, dahil na ka ng Ayun na. do not react para hindi react. siya ma-CRY. Oh my God. Don't mind as long as dili maigo ang ulo kay rebels rap. Okay, Lansoy. Ano? Ayun, lagi. Mama ko. Drama ko rin. May nana. Mamakuha. May imagine ako usap. Gawa niya. Kaya na po natin. May imagine ako usap dahil no. Hindi ko ganaan yung anak na stage magbata. No, ayaw.